So, welcome back mga lods sa aking channel. Sa video na to, magkikrimp naman tayo ng LAN cable. Kung sakaling nasira na yung RJ45 connector nyo o kaya nginat-ngat ng alaga nyo yung LAN cable. Yan. So, sa video na to, tuturuan ko kayong paano mag-crimp. Tuturo ko yung technique paano mag-crimp ng walang mintis para hindi masayang yung RJ45. Okay, so umpisa na natin. Ayan, so gagamit tayo ng crimping tool. Ayan, so luma na yung crimping tool ko. Tapos cutter. Yan. Kung wala naman kayong ganito, kahit gunting lang, pwede na. Basta importante itong crimping tool. Okay. So, una, balatan natin. So, ayan, nabalatan ko na to. Kahit mga 1.3, 1.5 inches ang haba. So, mas maganda habaan nyo konti. Okay. Tapos may sinusunod na standard color code ang straight through. So, ang gagamitin natin is itong white orange. Ayan. White orange, tapos white green. Ayan. Ayusin muna natin lahat. Ayan. Tapos white orange, white green, white blue. Ayan o, blue. Nakalimutan ko na. Ayan. So, ito yung susunod. White orange, orange, white green, blue. Tapos, white blue. Ayan. Ito yung sinusunod na color code. Tapos green. Yan. Tapos white brown. Ayan. Then brown. Ayan. So, i-straight muna natin siya. Straight natin kasi baluktot. Tapos, double check natin. White orange, orange, white green, blue, white blue, green, white brown, brown. Yan. So, okay na. Naka-arrange na siya. Tapos, puputulin natin na mga 1.2 cm. Ayan. So, bakit 1.2 cm? Para itong wire hanggang dito siya.
Hanggang dito yung binalatan natin. Para yung insulator, papasok pa rin dito sa loob. Para maipit. Para matibay siya. Hindi basta-basta mahugot. Okay? So, tansyain nyo na lang. Ayan. Tansyain nyo na lang. Ayan. Patuloy ko nga dito. So, kung wala kayong cutter, gunting. Ayan. Ayan. So, nakat na. Then, pasok natin. Ayan. Pasok natin maigi. Ayan. Tapos, double check natin kung tama ba. White, orange, orange, white, green, blue, white, green, green. Tapos, white, brown, brown. Ayan. So, tama. Tapos, isagad natin. Itulak natin. Ayan. Tapos, bago natin i-crimp, tignan natin yung dulo. Kung sumagad na dito. Okay. Ayan. Pag hindi pa sumagad, itulak pa natin. Ayan. Ayan. Para hindi masayang yung itong RJ45. Tapos, saka na natin i-crimp. So, kinalawang na tong ano ko. Crimping tool ko. Ayan. Tapos, pigain natin. Ayan. Ayan. So, naipit na siya. Ito yung sinasabi ko mga lods. Para kasamang maipit tong insulator. Para hindi basta-basta mahugot. Yan. So, itong namang isa. Ang kabila. Balatan muna natin. Yan. Ganun uli ang gagawin. So, tanggalin ko muna to. White, orange uli. White, orange, orange. Tapos, white, green. Yan. White, orange, orange, white, green, blue. Ayan. Tapos, white, blue. Tapos, green. Tapos, white, brown. Yan.
Straight muna natin. Yan, tapos double check. Baka nagkahiwalay. White, orange, orange, white, green, blue, white, blue, green, white, brown, brown. Ayan, so tama mga lods. Then, i-cut na naman natin. Hanggang dito. 1.2 cm. Ganyan. Huwag niyong habaan para kasamang maipit yung insulator. Yan. Para matibay siya. Then, pasok na natin. Ayan. Ang pagpasok nito, ilapat muna dito sa baba. Ayan, isayad. Para hindi gumalaw. Tapos, dahan-dahan itulak. Ayan. Tapos, double check ulit. Double check ulit kung tama ba. White, orange, orange. White, green, blue. Tapos, white, blue, green, white, brown, brown. So, okay. So, ganun ulit. Isagad natin. Tulak. Sagad natin mga lods. Para walang mintis. Hindi masayang tong RJ45. Ayan, so tingnan uli. Ayan, so sumagad na siya. Tapos i-crimp natin. Crimp na natin. Ayan. Tapos pigain to para makrimp. Ayan. Pansin nyo may tumunog. Ibig sabihin nag-lock na siya. Ayan. Ayan. So matibay na siya. Kasamang naipit tong insulator. Okay, so testing natin kung gumagana ba. So gamit tayo ng land tester. Kung wala naman kayong ganito, i-directa nyo na doon sa PC nyo at saka router o kaya switch hub. So ayan. Ayan. So, pag umilaw lahat to hanggang 8, ibig sabihin okay yung ginawa natin. Okay, so switch on ko na. 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, so gumagana mga lods. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, so gumagana. Pag mayroong hindi umilaw dito, ibig sabihin mali yung pag-crimp natin. So yan, dalawa lang yung nagamit natin. So ganun lang kung paano mag-crimp mga lods. Yan, so dalawa lang yung nagamit natin. Dati nung baguhan pa ako, maraming RJ45 ang nasasayang bago ako makagawa nito.
Ayan, so sundan nyo lang yung ginawa ko kanina. Okay? So hanggang dito na lang muna mga lods. Maraming salamat sa panonood. Yeah.